Kalaboso ang tatlong lalaki kabilang ang 4 na minor de edad matapos silang mahuli sa illegal na drug raid sa Barangay Lawak, Tayug, Pangasinan. Ayon sa pulisya, nakatanggap umano sila ng tawag mula sa isang concerned citizen na may nagaganap umanong illegal na drug raid sa lugar. Agad nila itong pinuntahan at dito na na-corner ang mga suspect. Sa Lawak, sir, kasi may mga highway doon na daanan ng barangay road, papuntang mga farm to market road, sir. Doon sila nagdara-drag race. So nung natanggap po yung report natin, bali 2 mobile po yun, takbuhan doon sa mga maliliit na daanan hanggang na corner po at nahuli sila. May mga report po kami, sir, which is yun yung palaging minamanmanan din ng tropa, palagi ang pinapatrolyahan, pero may mga pagkakataon po na nakakalusot sila. Na-turn over na rin umano sa DSWD ang 4 na minor de edad at kasalukuyan namang nakapiit sa Tayug Police Station ang 3 lalaki na haharap sa kaukulang reklamo. Ang na-file po namin sa kanila, sir, kasi ilang beses silang pinapahinto and in-ignore lang nila yung pagpapahinto natin sa kanila. So pinailan po natin sila ng resistance and disobedience of person and authority. Kaugnay dito, upang masugpo ang illegal na drug racing activity sa mga kakalsadahan sa Tayug, Pangasinan, isinusulong ngayon ng Sangguniang Bayan ng Tayug ang Municipal Ordinance No. 2025-002 o isang ordinansang nagbabawal sa lahat ng klase ng drug racing activity sa lahat ng pampublikong kalsada at lansangan sa bayan. Ang purpose kasi ng ordinansa, hindi lang para ma-address yung concerns ng mga tao na nakakabulahaw tuwing gabi. Kasi hindi naman po sila nagsasagawa ng drug racing activities kapag umaga at hapon, occupied ang kalsada. Pag gabi, maluwag. That's why gabi lang sila nagsasagawa ng illegal drug racing activities. Inaabot ng reklamo ang Sangguniang Bayan. Totoo naman, nakakabulahaw, nakakaistorbo, lalo na sa mga natutulog na at may trabaho tuwing gabi. Sir, kumusta na yung progress ng ordinance mo natin? Sa progress po natin, naipasa siya the 3rd Monday of July, naipasa siya on its first reading. Kahapon, nagsagawa na kami ng public hearing. And then, some revisions, it's either this week or next week, ipapasa na sa Sangguniang Bayan. And upon approval ng Sangguniang Bayan and publication nito sa local circulation, like newspaper, magiging epektibo na yung ordinansa natin. So, makakapaghuli na ang ating PNP and then mapipenalize na yung mga mahuli. Batay sa panukalang ordinansa, ang mga lalabag ay papatawan ng multa o parusa, maging ang mga manonood o mga supporters na nasa mismong lugar. Mga penalties natin, we have first offense, 1,500, second offense, 2,000, and sa third and succeeding offenses, 2,500, and then pwedeng ma-revoke yung lisensya nila upon coordination ng PNP sa LTO, pwedeng ma-impound yung motorsiklo nila upon coordination din ng PNP sa ating korte. So yun yung mga penalties na nakapaloob doon sa ordinansa. Layunin ng ordinansa na mapanatili ang katahimikan, kaayusan at higit sa lahat ang kaligtasan ng bawat isa. Especially dun sa mga kabataan natin, umiwas po tayo dun sa pagda-drug race. Kasi unang-una po dyan, isipin ninyo yung kaligtasan ninyo. Wala pong ibang pupuntahan yan. Pag na-aksidente kayo dyan, nahuli kayo, is problema pa rin. Mas maigi po, iwasan po natin yung drug race, makakaiwas po tayo dun sa mga aksidente. Lester Narag, Balitang, Solid North.